10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello guys, welcome ulit sa akin channel. Ngayon, ang topic natin ngayon, kung paano ba gumawa ng magandang title, description, at tag. Yan. Para kahit cellphone user ka lang, pwede natin may bigay ang mataas na ranking sa ating mga ginagawang video. Gagawa tayo ng sample. Pupunta muna tayo sa YouTube. Yan. And then, itong sample natin, itong kay Tita Wilms, ang hinahawakan kong channel. Yan. Meron siyang upload dito na napapanahon sinabawang manok. Ang unang gagawin natin yung title. Sa title, isipin mo kung paano ka ba mag-search sa YouTube. Sasabihin mo ba napapanahon sinabawang manok? Di ba hindi? Ang pwede mo i-search sa YouTube is how to cook sinabawang manok o paano lutuin ang sinabawang manok o kaya sinabawang manok. Di ba? Kunin mo yung pinaka-target mo na yung gagamitin mong keyword. Ang keyword natin dito is sinabawang manok. Pwedeng dalawa. Paano, isang keyword yan, o how to sa English nga, di ba? Kung pangalawang keyword mo is sinabawang manok. Okay, magiging topic natin ang sinabawang manok. Yun ang magiging keyword natin. Kasi yun yung ginawa mo sa yung video, yun yung content mo. Yung gumawa ka ng sinabawang manok. Okay, paano ba natin siya magagawa ng magandang title? O yung keyword na sinabawang manok is papasok siya at magiging unique doon sa ating ginawang title sa ating video. Ngayon, isi-search lang natin ang sinabawang manok. Sinabawang yan. Mapapansin nyo guys, sa searching box ng YouTube, makikita mo dyan, maraming searching part. Yung tatawag na synonym niya. Yung katuloy na, ito yung target mo, ito yung keyword natin, yung sinabawang manok. Kasi yan yung possible i-search ng tao. Sinabawang manok. And then, yung katuloy niyan is yung pabago-bago na yun. Doon na yung sinabawang manok recipe, sinabawan na may repolyo, sinabawan na with sutanghod. Yan. Yan na yung pwede mong gawin tag mamaya. Kaya ang gagawin mo lang, mamaya, tuturo ko sa inyo, ikakopy natin yan. And then, search natin to. Sinabawang manok with recipe, sinabawang manok best recipe Okay guys, sinabawang manok best recipe 2020. Okay, ito papasok na ito naisip kong title guys, ang sinabawang manok best recipe 2020. Nandun yung keyword natin na sinabawang manok at nandun yung keyword natin na best recipe 2020. Yan guys, yun ang gagamitin natin. And then isi-search natin siya sa YouTube. Yan. Okay. Double check mo rin kung ang yung title is meron kang katulad. Kailangan wala kang katulad sa ginagawa mong title. Maging unique ka sa iba. Okay, wala 'di ba? Wala kang naging katulad na title na ginawa. Pero more in lumalabas lahat is sinabawan na manok, 'di ba?
Paano natin ilaline ang ating ginawang title dito sa mga lihiran ng mga video na to is makasabay. Pumasok dapat siya sa top 10. Nang masok ang video mo sa top 10 sa searching, napakalaki ng bagay o napakalaki ng ranking ng ginawa mo para mapanood ang video mo. Yan. Okay. Meron na tayong title, ang Sinabawang Manok Best Recipe 2020. And then, i-edit natin siya. Okay guys, punta tayo sa Chrome. Yan. Okay. Dito, pupunta natin channel ni Tita Wilms. Pupunta natin channel ni Tita Wilms. Gamit lang ating cellphone. Dito tayo mag-i-edit. Kung baka magtataka kayo kung bakit namubuksan ko yung channel nila, kasi Tita Wilms ay nag-apply sa akin bilang isang manager ng kanyang channel. Balik tinutulungan ko siya i-manage ang kanyang YouTube channel. Okay, pupunta tayo doon sa video niya. Yan. And then, i-click lang natin yung video niya para ating ma-edit. Yan. Edit. Yan. Ipapasok na natin ang title natin na Sinabawang Manok Best Recipe 2020. Yan guys. Isang tip guys, sa paggawa ng title, kailangan mas maganda kung capital letter na lang lahat. Huwag na tayong magamit ng small letter sa paggawa ng title. Mas maganda kung capital letter na lahat. Sa ganon, mas nababasa ng manunood nyo. Okay, nakagawa na tayo ng magandang title. Ngayon, sa description naman. Paano ba tayo maglagay ng description? Sa description, kailangan nandoon pa rin yung keyword mo kung paano ba ginawa, papasok pa rin keyword ng sinabawang manok na tatawag nila, nakatag pa rin sa description yung keyword mo. Example, ilalagay natin dito sinabawang manok ingredients. Yan. Sinabawang manok ingredients na. Ito yung mga ingredients na kailangan nila. Kasi, syempre, kung gusto nilang lutuin yung video mo at gusto nilang lutuin, kailangan may bigay mo yung tamang mga sangkap. Kasi yung iba, talagang tumitingin sa description. Baka, kasi mindset nila, nilagay sa description yung mga rekado na kailangan nilang gamitin sa pagluluto. Maging tiyaga lang kayo guys sa pag-edit kasi alam ko mahirap talaga mag-edit dito sa cellphone, lalo na sa Chrome tayo nag-edit dahil minsan saan napupunta. Kaya maging tiyaga lang tayo sa ating pagiging YouTuber, lalo na at wala naman tayong laptop o wala tayong computer, sa cellphone tayo. Yan, maging matyaga ka talaga. Okay, bibigyan ko kayo ng tip sa description. Kailangan nilalarawan nyo nga kung ano yung mga ginawa nyong yung unang stanza, nilalarawan nyo kung ano yung mga ginawa nyong part doon sa inyong video, or ginawa nyong pwede nilang malaman na example ito nga yung ingredients kailangan maibigay natin. And then dapat sa first stanza ng ating ng description, hindi dapat mawawala doon yung keyword natin sinabawang manok. Ipasok pa rin natin. Pangalawang stanza o yung next column natin na sa description, yung mga another searching searching video mo o another video mo na pwede nilang puntahan. Mga another recipe mo na pwede nila makita. Para doon, kung may inaghanap pa sila ng sinabawang baboy o kaya adobong baboy, meron ka na naka-prepare na video para sa next na baka mapansin nila, di ba? And then,
Next third column is yung mga social account mo. Kung mayroon kang Facebook page o kaya mayroon kang mga Twitter, Instagram, ganyan, na nandoon nag-update ka rin na para sa ganun, ma-aware sila sa mga araw-araw na ginagawa mong pagluluto, yung mga secret recipe mo. Doon sa na hindi mo na i-upload sa YouTube at doon mo na ibibigay sa Facebook, pwede mo silang i-invite. And then, last is yung hashtag. Laging sa baba ginagawa ang hashtag, guys. Hindi na sa baba ginagawa ang hashtag, ha? Hashtag, and then dun sa content na meron ka. Example, hashtag recipe. Recipe yung pinaka-content mo dito sa video mo kasi pagluluto. And then, hashtag cooking Pinoy. Parang ganon. And then, next natin ay paggawa ng tag naman. Tapos na tayo sa title, tapos na tayo sa description, sa paggawa naman ng tag. Sa tag, huwag mo laging kakalimutan yung keyword o yung keyword mo sa title o yung mismong title mo. Lagi yun ang kauna-unahang ilalagay mo sa tag. Sinabawang manok. Yan. Sinabawang manok recipe. And then, comma. Para maghiwalay siya. This recipe, yung title mo, unang ilalagay mo sa iyong tag. No? Yan yung yung isang tips para ngayon madaling pumasok ang video mo sa searching. And then, ang keyword mo is sinabawang manok. Yan. Ito ang keyword mo. Sinabawang manok. Yan ang ilalagay mo. And then, okay guys, pupunta tayo sa YouTube search box, di ba? I-search natin ang keyword natin na sinabawang manok. Ngayon, kung ano yung lumalabas sa search box natin, ito sa baba, ito yung mga possible kasi na pwedeng maging search na mga naghahanap. O ito yung searching ranking niya. Ngayon, gagamitin natin yan, kukunin natin yan para maging tag. Ilalagay natin siya sa tag natin. Yan yung isang technique, isang tips ko, isang pamamaraan yan para hindi ka na nahihirapan mag-isip na kung anong tag ang ilalagay mo sa video mo. Para yung title, description, and tag mo, mayroon line. One line siya sa isang keyword mo na sinabawang manok. Okay, kakapin natin yan. Babalik tayo ulit sa ating Chrome. Yan. Ngayon ilalagay natin yung sinabawang manok na keyword natin. I-say natin yon. Sinabawang manok recipe. Yan. Okay guys, yan ilagay na natin, di ba? Tara, i-save na natin ang ating. Okay guys, let's summary sa ating ginawang pag-edit sa video ni Tita Wills. Ang keyword natin is sinabawang manok. Kaya nilagay natin title, sinabawang manok, this recipe 2020. Handun yung keyword natin, sinabawang manok. Ngayon, pinagilay natin siya sa ating description. Sinabawang manok ingredients. Nandun pa rin yung keyword natin, sinabawang manok. Kaya yun. And then, next is yung tag natin. Unang nilagay natin tag is yung sinabawang manok, best recipe 2020. Yun yung itatag natin ang ating title. Next is yung keyword natin, yung sinabawang manok. Yung sinabawang manok na yun yung isa-search natin doon sa YouTube search box. And then kung ano yung mga lumalabas doon na nagre-recommend na mga words, yun yung gagamitin nating tag sa ating video. Yan, yun ang gagamitin tag. Kinapi ko siya and then ginawa ko siyang tag natin. Yan. Okay na. And then try na natin i-save. Yun guys, okay na guys. Na-save na natin siya. Yan. And then close na natin. Okay.
I-check natin siya ngayon. Pupunta tayo sa YouTube search. Yan, punta tayo sa channel natin. Ito yung diba? Na-edit na natin guys. Sinabawang manok best recipe 2020. Ngayon, isa-search natin siya ngayon. Sinabawang manok. Ayun, sinabawang manok best recipe 2020. Ayun guys, unang-una siya makikita kapag kinumpleto natin ang ating title. Paano kung hindi natin kumpletuhin? Kasi nga daw, magsisearch lang ako bilang isang Pilipino, nagsisearch lang ako ng pangalan ng gusto kong tingnan. Sinabawang manok. Search ko, sinabawang manok. Ganun. And then, titignan natin kung papasok ba yung video natin sa sinabawang manok na yun. Ayun guys, pumasok siya, di ba? Napakadali. Napakadaling i-ranking, di ba? Pag ito siya, at sa top 10, pumasok. Ngayon, doon na lang papasok doon yung thumbnail. Ganda ng thumbnail. Sa susunod na tutorial para sa inyo kung paano ba gumawa ng magandang thumbnail. Para sa ganun, kung naipasok na natin ang video natin sa top 10 searching, paano naman maiinganyo yung tao na i-click, tumaas ang ating click rate. Okay guys? Okay guys, thank you so much. Kung nagustuhan mo ang aking content, please subscribe my channel. Para sa mga darating ko na video, ma-aware kayo para sa lahat ng mga YouTuber na nangarap na maging YouTuber na gamit lang ang cellphone. Alam ko ang pakiramdam yun, napakahirap. Kasi dyan ako nagsimula. Pero ngayon, tinuturo ko sa inyo yung mga technique. Kahit cellphone ang gamit natin, pwede tayo maging YouTuber at pwede kang kumita sa YouTube. Maraming salamat. God bless and bye-bye!